halang-halang, Lady Bale. So, una yung gawin, painitin yung kalahat. Saka lagyan ng oil. Saka, while waiting, uminom ka ng beer. So, makikita mo, mga misis, Pagkikita mo mga misis. kung medyo brownish na yung garlic, lagay mo na yung onion. Oh, later na, later. Hindi lang, okay lang na. Kasi di man na siya kung ano lang. Di man na tinubusan. Sige. Ako amang gani, what I do is idugang ako ang meat. Puwag yun ang bawa mo. Di man na siya kung ano. Ba ka ng, saan eh? Palutoon tayo kay if maluto og unang I'll use the ladle ba? For what? Para mag-measure. That's what I use man. To measure the human and so on. Wait, sugar rin. Hala, do we have sugar? Nami, manday gapon mas kitipog ng beer. Just Tropical kayo. kanang ano lang ba? Dili lang taas. Di ko lang ilagok ba? Kanang mabitin mo ba? Salamat. Ha? May scoop siguro or Oh. Unya na ta mag-order. Unya na ko mag-order og chicken. Or kato. Hindi pa. Yan na na. dili na to kami. We need the sabaw man of the chicken. Wow, lamihan niya ay pagkakan. Ayaw. Inuwan ba? Ay, natagdag. Nakuhan. Let me do my thing, Lambot. This is my turf, yo. Ay, ang kainin mo. Ay, kung turf ha. Stop English me. I'm not school. Stop English. Yung aluto ni Tita Cookie. Oh. Palpak. No, nag-isi akong titi. What? Ay, steady. Yay! No more daddy. Just leave it like that. Cover. Dapat unta cover. But we don't have man. Oh, Silong kadalagit. Yep. Oh, Say dalagit. cover da. So yan. Lenny Bales, hala, hala. Oh, ha? Nakikit sa video ba? Oh, ha? Oh, last na ni. Oh, last na. Last na. Dali. Yan, dami ko mga kahoy dyan. Pa. Sa may mo gusto.